At dahil po sa mga palipad nyo noong birthday ni Tita G sa Bicolana, nagkasahod po siya. So, bale, ito po yung binili po namin sa sahod ni Tita G sa Bicolana. Nakabili po kami ng isang sakong bigas, itlog, at isang kahon po ng noodles. At bali po, pinaghati-hatian din ng kapamilya ni Tita G sa Bicolana yung munting regalong binigay niya po. Maraming salamat po, Mama, sa binigay niyo po. May pangbaon na po ako sa school. Maraming salamat, Ate G, sa Bicolana. Meron na po akong pandagdag pambili ng gamit ni baby. Thank you. Maraming salamat po, Tita Jisoo. Ingat ka po, Permit. Maraming salamat po, Tita G, sa Bicolana. Pangbaon ko sa paaralan. Salamat, G, sa Sina. 1K. So, ayun po, nagpapasalamat po ulit kami sa mga nagbigay ng tulong para kay Tita G sa Bicolana. Napakalaking tulong na po ito para sa amin. At ayun po, magsisimula na po tayo mag-repack. Bali, ito pong i-repack po natin ay ipamimigay po natin to dito sa mga kapitbahay po natin at kalugar ni Ate G sa Bicolana. Lalong-lalo na po ngayon na nasalanta po ng bagyo ang Bicol at sobrang madami pong apektuhan po dito. Hindi lang po mga panghanap buhay, kundi po ang mga bahay, tsaka yung mga saging. Kaya ayun po. Bali, mamimigay po tayo sa mga bahay po na kailangang tulungan po. Bicolana, mga kalingap, suportahan natin ang YouTube channel ng Sagi Bali, bibigay po natin to sa mga bahay-bahay po. Bicolana. Bali, meron po tayong inahanda dito na bigas, saka itlog, at saka noodles po. Asan siya si guys sa Bicolana? Kahit sa maliit po na bagay ay malaking tulong na po ito para sa pang-araw-araw ninyo. Maglalagay po tayo ng 3 kilo pong bigas. Nakatinaw pang maahawin sa hirap na Ayan po. Bali, kasama po ulit natin yung mga pamilya ni G sa Bicolana na lagi nakasuporta. kailangan at kahit Ayan po, sila po lagi yung nagre-repack dito sa bahay ni Ate G sa Bicolana. kasama. Kanyang mga hangarin makatingin din sa kapwa. Kaya ating samahan, suportahan palagi. Paghahatid ng tulong at pagtulong palagi na nanggagaling sa puso at hindi ka iiwanan. Kaya sa Bicolana, tunay mo na kaibigan. Pagtulong at paghihap, kalit na sinisikap. Sa simpleng paraan na iswanain yung wala man na siya'y palagi nariyan. Handa ka ng samahan, suludin na kalingap tumutulong sa mahirap. Kaya ating samahan, suportahan palagi. Paghahatid ng tulong at pag-ibig na palagi na nanggagaling sa puso at hindi ka iiwanan. Kaya sa Bicolana, tunay mo na kaibigan. Merong busilak din ang kalooban. Kanyang pinagdaanan, nagbigay ng kalakasan siya si Guy sa Bicolana. Nakisay kagapon di siya isang gold sa Bicolana, tumutulong sa kapwa. Isang dating OFW, malayo sa pamilya sa lugar na Singapore. Dati siya nakatira upang makaahon sa hirap, makatulong sa pamilya. Siya ay nagsakripisyo, nagtrabaho na muna upang kanyang matugunan mga pangangailangan at kahit na simple lamang makatulong din sa bayan. Siya si Guy sa Bicolana na ating nakakasama. Tulong mga pinari nakatulong din sa kapwa. Kaya ating samahan, suportahan palagi. Pag-ahatid ng tulong at pag-ibig na palagi na nanggagaling sa puso at hindi ka iiwanan. Guy sa Bicolana, tunay mo na kaibigan. Pagtulong at Lalo na po dito sa Bicol na sobrang madami pong nasalanta. Yung ibang lugar po ay binaha at pasalamat din po kami kasi hindi po kami binabaha dito sa lugar namin. Ang tanging kinatatakutan ng mga tao lang dito ay yung landslide. Pero sa awa ng Diyos ay hindi naman po kami napektuhan. Bali yung mga nasalanta lang po ay yung mga pananim ng mga tao dito at saka yung hanap buhay po ng mga tao na lalo na po yung may mga ari-arian na nyug ay madami pong natumba, lalo na yung mga saging. Kaya yun po, bali dahil po sa patuloy na pagsuporta niyo po kay Ate G sa Bicolana ay nakapagsahod po siya sa YouTube at ito po yung naisipan niyang
ibili para sa kanyang kababayan at saka sa mga kapitbahay niya, para kaunting tulong po ay malaking tulong na po yun para sa kanila. Ayun po, kaya sobrang papasalamat po kami kay Ate G sa Bicolana. Bicolana, mga kalingap, supportahan natin ang YouTube channel ni Zaggy Fortes. Isa, Bicolana, Gaiza, Bicolana. Ayun po, mga pamangkin po yan ni Ate G sa Bicolana na laging nakasuporta. Kasan siya si Guy sa Bicolana na isang taga-probinsya, isang proud na Bicolana, tumutulong sa kapwa, isang dating OFW malayo sa pamilya sa lugar na Singapore. Dati siya nakatira upang makaahon sa hirap, makatulong sa pamilya. Siya ay nagsakripisyo at nagtrabaho na muna upang kanyang matugunan mga pangangailangan, at kahit na simple lamang makatulong din sa bayan. Siya si Guy sa Bicolana na ating nakakasama, kanyang mga hangarin makatulong din sa kapwa, kaya ating samahan, suportahan palagi, paghahatid ng tulong at pag-ibig na palagi na nanggagaling sa puso at hindi ka iiwanan. Kaya sa Bicolana, tunay yung nakaibigan, pagtulong at paglingap, kanya na sinisikap sa simpleng paraan na isnanain yung malaman na siya'y palaging nariyan, handa kanyang samahan, solido na kalingap, tumutulong sa mahirap, kaya ating samahan, suportahan palagi, paghahatid ng tulong at pag-ibig na palagi na nanggagaling sa puso at hindi ka iiwanan. Kaya sa Bicolana, tunay mo nakaibigan. Siya yung tao na merong busilak di nakalooban, kanyang pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Siya si Guy sa Bicolana na isang taga-probinsya, isang proud na Bicolana, tumutulong sa kapwa, isang dating OFW malayo sa pamilya sa lugar na Singapore. Dati siya nakatira upang makaahon sa hirap, makatulong sa pamilya. Siya ay nagsakripisyo at nagtrabaho na muna upang kanyang matugunan mga pangangailangan, at kahit na simple lamang makatulong din sa bayan. Siya si Guy sa Bicolana na ating nakakasama, kanyang mga hangarin makatulong din sa kapwa, kaya ating samahan, suportahan palagi, paghahatid ng tulong at pag-ibig na palagi na nanggagaling sa puso at hindi ka iiwanan. Guy sa Bicolana, tunay nyo na kaibigan, pagtulong at paglingap, kanya na sinisikap sa simpleng paraan, nais niya na iyong malaman na siya'y palagi nariyan, handa kanyang samahan, solido na kalingap, tumutulong sa mahirap, kaya ating samahan, suportahan palagi, paghahatid ng tulong at pag-ibig na palagi na nanggagaling sa puso at hindi ka iiwanan. Guy sa Bicolana, tunay mo na kaibigan. Ayun po, bali nakapag-repack po tayo ng 16 na naka-plastic po na may 3 kilong bigas at tigda-2 itlog, 2 noodles po. Ayan po.
Bali, nagpapasalamat po ulit ako kay Ate G sa Bicolana. At sa palipad nyo po ng birthday ni Tita G sa Bicolana kasi nagkasahod po siya at ito po yung nabili niya. Muli po nagpapasalamat po ako kasi malaking tulong na po ito dito sa amin, lalong-lalo na po sa mga kapitbahay namin na nasalanta ng bagyo. Mayroon na po tayong maipimimigay sa kanila. Ayun po, pasensya na din po kasi konti lang po ito. At yan lang po nakayanan namin, nakayanan ni Ate G sa Bicolana. Sana po ay makatulong po ito sa aming mga kapitbahay sa pang araw-araw po nila. Maraming salamat po.